Sa tingin ng COVID-19 Pandemic Response Team ng University of the Philippines, kung i-extend ang enhanced community quarantine, mauurong lang ang panahon kung kailan magpe-peak ang dami ng COVID-19 cases. Ang mungkahi nila isang modified quarantine at iba pang hakbang tulad ng pag-test sa mga walang sintomas. Yan ang tinutukan ni Tingin. Sa projection ng University of the Philippines COVID-19 Pandemic Response Team, posibleng umabot ng 600,000 hanggang 1.4 million ang bilang ng mga Pilipino sa bansa na pwedeng magka-COVID-19. Ang projected na bilang na ito, base sa virus reproduction number o bilang ng tao na pwedeng mahawa ng isang COVID patient. Nilinaw ng UP COVID-19 Pandemic Response Team na ang projection na ito ay nung wala pang ginagawang anumang hakbang ang gobyerno laban sa coronavirus. Pero ayon kay UP Executive Vice President Dr. Teodoro Herbosa Jr., inaasahang bababa na ang projected na bilang ng mga kaso ng COVID-19 ngayong may enhanced community quarantine. Hindi pa masabi sa ngayon kung hanggang ilang kaso na lang ang dapat asahan, lalo't 2 hanggang 3 linggo pa magkakaalaman kung ano ang epekto ng lockdown. Pero base sa model, sa loob ng lockdown period, kapansin-pansin ang pagbaba sa projected na bilang ng mga kaso ng COVID-19. Pero kapag inalis ang lahat ng hakbang, kabilang ang quarantine, pwedeng muling tumaas ang bilang ng kaso. Kung pahahabain pa ang enhanced community quarantine, mauurong ang panahong inaasahang muling tataas ang bilang ng mga kaso, pero asahan pa rin ang pag-peak pag-alis nito. Isang linggo na lang bago nakatakdang matapos ang lockdown sa Luzon, ano ang dapat gawin? Our science says no. You cannot release it yet because you will lose the gains. Because as you saw in the graphs, there will be a peak. Uulit lang, parang dinelay ko lang yung pag-happen ng epidemic. Rekomendasyon ng UP ang tinatawag ng modified quarantine. Still no school, still no work, still staying at home most of the time, but start to give more liberties to the people. Pwede mong i-release yung quarantine ng iba na mild, walang masyadong transmission, and continue the quarantine in the area that you have identified. Kasabay ng modified quarantine, mas mainam din daw kung sasamahan ng iba pang strategiya, kabilang ang pagpapaigting sa detection at isolation at testing ng mga asymptomatic o walang sintomas. Kung sabay-sabay itong gagawin, saka pa lang posibleng makamit ang flattening the curve o pagpapabagal ng pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19. Para makahabol ang health system, maganda rin daw ang hakbang ng gobyerno na magkaroon ng hiwalay na pasilidad para sa mga PUI at PUM. The patients who were mild were sent home. Is there a doctor or nurse that's watching them? No one. So they don't know that they're already getting worse. They're just lying down. Probably he's just okay, he's sleeping. But suddenly they can't breathe anymore. So when they go to the hospital, they're in a more serious state. If it overwhelms the system, there will be more people dying if there are no ventilators, like what happened in Italy. So this is what we're doing. Instead of a peak of many cases because of the R, we do these public health methods, public health measures to actually slope down the curve. What happens is it does not go zero. It just lowers down the curve. It buys you time. Tingin, nakatutok, 24 oras.